This is Don's TV, Vlogs, Tutorial, Travel and Entertainment Channel. Don't forget to subscribe and click the notification bell. Malapit na yan tayo guys sa nangangalakal pa rin tayo ng mga disconnected wifi. Hindi rated pala, fiber. Nasa tayo guys pasok na tayo ng Santo Tomas Pangasinan. Hindi Santo Tomas hindi Santo Tomas Batangas. Punta tayo ng Alcala, Pangasinan, barangay Karapakan. Dito na tayo sa may Santo Tomas, malapit na ito talaga sa town proper. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating pag-pick up ng mga disconnected wifi na PLDT converts via North Sasawa. Kung meron kayong nais sa benta, mag-message lamang po sa aking Facebook account. Download po ang aking lamang convert ang kuya. Kaya mag-comment po sa aking YouTube channel. At ako po bahalang pick up sa mga lugar. Ito ay ikot sa dalawang bayan sa probinsya ng Pangasinan. Mula sa Umingan, San Quintin, Natividad, Tayo, San Nicolas, Asingan, Dimalunan, San Manuel, Yesis, Balugao, Rosales, Mardaneta, Quezon, Lawak, Surugio, Manawag, Mangaldan, Malasigi, Santo Tomas, Bautista, Bayakbang, San Carlos. Mag-register na po kung meron kayong mga disconnected wifi ng PLDT convert. Nasa town proper na tayo guys ng San Manuel. San Tomas, Pangasinan. Ang ating target guys, barangay ng Bakan, Alcala,
Alcala na tayo guys, no? Walang barangay. Tapos kalimutan ko na to. Ibang barangay pa dito. Tindangan pala ito. Barangay Tindangan, Alcala, Pangasinan. Malalag na kaso sa Alcala. Pero kabisado ko yung unit na positive dito. Pangalan pala dito. Alphamart. Bago mamaya kayo parang SM yun. Save mo. Malapit na tayo sa ano. Tagali ka lang ah. Alam mo yung may malaking manok. Dito nakatira. Dito. Ano ba yung may malaking manok? San Pedro. Barangay San Pedro. San Pedro eh. Siguro sa Google rin naman dito. Pumili na tayo guys, no? Kung saan nakalagpuan ang malaking manok. Hindi nyo kaya kainin yung manok guys. Sabi na kayo ito. Kaya nakutan yung malaking manok. Grabe. Lapit na natin ang ating store. Pagdating ng PTT gas station, kakaliwa. Alam ko nakapunta na ako ng barangay ng Narbacan. Guys, yung malaking manok. Pakita ko sa inyo malaking manok ha. Ito. Yan. Ayan. Malaking manok. Yan. Sobrang laki nun guys. Hindi daw matalo-talo yung manok na yan. Yan. Basta pagdating ng PTT gas station, kakaliwa. Natin ha.
ito na guys, no, ang ating nakuha ang kalakal ito sa may Alcala, Pangasinan. So ito na guys, no.